Magandang araw! Nandito na naman ang inyong MamaDiskarte at may papakita ako sa inyo ngayon. Gagawa tayo ng ensaymada, yung classic ensaymada na napakalambot at napakasarap. Magagawa natin yan kahit wala tayong oven. Una, ipagsamahin natin ang ating 1/3 cup ng warm milk, evaporated milk po yan na ininit ko saglit, isang kutsarang asukal at 1.5 kutsaritang yeast. Sa isang bowl naman, pagsamahin natin ang ating 1.5 cup ng all-purpose flour, 1 tablespoon ng sugar, 1 tablespoon ng margarine, isang itlog, ang ating 1 tablespoon ng oil, at ang yeast. Haluin lang po natin at pagkatapos ay masahin natin for 5 minutes. Tapos nating masahin, bibilugin po natin siya ng ganyan. Pagkatapos ay tatakpan natin ng tela at ilagay natin sa warm place, yung lugar na medyo mainit-init para mas madali siyang tumubo. At patubuin natin for 1 hour. So pagkatapos ng 1 oras, ganyan na po, mag-double na po yung size ng ating dough. So punch lang po natin ng 1 or 2 beses. Tapos masahin na natin ulit for 1 minute. Don't forget po na lagyan ng flour yung surface natin o yung mesa para hindi po magdikit-dikit yung dough. So, 6 yung magagawa nating ensaymada ngayon. Sa 1.5 cups ng flour, 6 yung magagawa.
pagkatapos ay tatakpan ulit natin ito ng tela for 30 minutes. So after 30 minutes, i-prepare na natin yung pan na paglalagyan natin ng ating ensaymada. Actually, dapat patubuin talaga natin siya doon sa pan na ilalagay na natin sa oven. Kaya lang, nakalimutan ko. Kaya, ayan, lalagay natin yan dyan sa cake pan ko lang ilalagay. Kasi wala akong yung tinatawag na plancha. So kung nagtataka rin kayo, bakit naging parang basa yung ibabaw ng aking ensaymada. Nagpahid ako dyan ng egg wash, itlog and evaporated milk, pinaghalo ko at ipinahid ko dyan sa ibabaw. Okay po yan para doon sa oven talaga yung paglulutuan. Pero kung dito sa kawaling oven natin iluluto, no need na kasi hindi naman siya magpo-brown. So itrinay ko lang, ayun, okay na lang, okay din pala na wala na siya kasi hindi naman nag-brown yung ibabaw. Meron tayo ditong malaking kawali. So, pinainit ko na yan for 3 minutes. So, ayan, mainit na siya. Kung makikita nyo, may dalawang maliliit na molder dyan sa kawali. Yan yung pagpapatungan ko nung cake pan. So, mainit na siya. Walang tubig yan ha. Tapos, ilalagay natin dyan yung ating cake pan na may ensaymada. At lulutuin natin for 20 minutes. Takpan natin yan. Pagkatapos yung apoy natin, mahinang-mahina lang. Kung makikita nyo, ganyan lang kahina dapat. So, for 20 minutes yan. And after 20 minutes, ayan na ang ating ensaymada. Ayan, yun yung sinasabi ko. Hindi na kailangan yung egg wash kasi hindi naman nag-brown yung ibabaw niya. Pero lutong-luto yan. So, talaga yan. At pagkatapos, ay papahiran na natin yan ng margarine at i-dip natin sa asukal. And also, advice ko lang, dapat palamigin nyo muna yung ensaymada natin para hindi matunaw yung margarine. Tulad itong ginagawa ko, natunaw yung margarine. So, ang mangyayari, pag limbawa marami kayong ginawa, madali ring matunaw yung asukal kasi basa yung margarine. So, may nagawa akong dalawang piraso na malamig na nung nilagyan ko ng margarine. So, yun, tumagal siya ng hanggang kinabukasan, hindi masyadong nag-melt yung sugar sa ibabaw. So, dapat talaga, malamig na siya bago nyo lagyan ng margarine. At ayan na ang ating classic ensaymada. Talagang napakalambot po niyang ensaymada natin. Pati ako, hindi ko in-expect na ganoon siya kalambot sa na iniluto natin siya sa kawali. Kasi nakapag-try na ako ng ensaymada dati sa oven. Malambot din naman siya kasing lambot nito. Kaya lang yung sa kawali, ngayon ko lang siya nagawa. Ayun, napakalambot talaga. Kaya sobrang happy ako. Kaya sana masundan nyo rin, sana magaya nyo rin, magawa ninyo. Talagang hindi kayo magsisisi. Sobrang lambot. At saka masarap. So, ayun. Maraming salamat sa panonood. See you again next time. And if you like this video, please give this video a thumbs up. And sa mga bago pa lang po sa aking channel, please subscribe to my channel and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos. Bye!